guys, ito po ang ating unboxing for today. Ito po ay galing sa isang anak kong magtatrabaho sa ganito. Alamin na natin sa susunod na kabanata. Ito guys, so mag-umpisa na tayo para i-unboxing natin ito. Okay guys, buksan ko na. Buksan ko na guys. Ano bang laman ito? Kahirap naman. Okay, ano kaya ito? Ito guys, so pinto natin yung buksan. So, surprise. Unboxing. Ayan guys, ha? Guys, ayan guys, unboxing natin ha. Ano yan? Ano to? Banyo. Fish towel. Para dito yata to. Ayan ko nga. Ito eh. Ito guys. Dalawa. Okay guys. Lagay mo lang. Oops, talang. Guys, tingnan nyo. Ganda nito. Oops. Wow. Yan guys. Air purifier. Okay guys. Ito isa-isa na. Alam mo kung anong laman na ito guys. Napaka-tindi ng pagkabalo. Yan guys. Punuitin na natin. Guys, grabe. Ayan, pag-bayad lang. Pero grabe ang balat niya. Guys, isa-isa natin. Anong laman ito? Yan guys, tingnan nyo mabuti. Oops. Okay guys, isa-isain natin ulit. Yan. Guys, USB nya. Ito yung makina nya. Guys, ang gusto nyo USB pwede rin. Baterya. Para sa akin. Tingnan natin maya-maya. Ito guys. Oops. Natin. Pump. Okay, box. Sa'yo daw yung pangita mo. Pala yun. Ayan. Pwede na yun. Ano Eh. wala ata dyan? Pwedeng lagyan ng alcohol. Pwedeng lagyan ng tubig. Okay. Next is ito po ang pinakamalaking i-unbox. Unbox na nga, may unbox pa ulit. Okay. So, isa-isa guys. Buksan. Dandahanin.
guys. Tignan nyo ha. Surprise! Unboxing tayo. Pang-unboxing ay different unboxing. Yan guys. Tinanggal ko sa quit. Kakaiba yan na i-unbox. Okay guys. Ito na. Para makita nyo. Yan guys. Guys, okay, ganda, may kuryente siya. Pang ano ng, siguro pang ano na ito. Ayan guys, so dito ilagay yung fish mask. Okay. Sterilizer lang. Ito yung Saan to guys? Dito pala to eh. Tingnan niya ha. Pero dito, pwede dito yan eh. Dito. Pag matagos na dito na. Dito na. Tapos guys, mayroon pang plato niya. Plato? Ito yung bigay ng aking daughter. Okay guys. Okay. Sterilizer. Okay guys. So, thank you for watching. See you on my next video. Please subscribe to my channel. Okay guys?